So hi guys, good day. For this video is gusto ko lang ngayong i-tour sa bago namin pag ng gagarden na namin, bagong gagarden na namin. So update pala guys, ito yun yung garden. Meron na siyang net, tingnan nyo, may net na siya para hindi pasukin ng mga manok. Pinapasok kasi ng manok eh. Yan. May tutubi. Yan tutubi guys. Kunin natin tutubi. This tutubi dragonfly is a beneficial insect. Ayan. Kuha natin guys. Butterfly is a beneficial insect. So, let's free. Okay. Beneficial insect yan. May lettuce pa naman natitira pala. Apat pa. Oh, lettuce pala to. Lettuce pala to. Tingnan nyo guys. Lettuce. Yan o. Actually, dito namin ilalagay yung pichay. Malabas na tayo. Nagdara na akong guna. Nagkuha ako ng guna. Kilala ko sa inyo yung mulberry namin guys. Ito yung cuttings ng mulberry. And as you can see guys, yun oh, yun, meron na siyang flower at ready to fruit na yan. Ito guys sa baba, tingnan nyo. Yan, nakita mo ba yan? Ayan. You know, the very little thing. Yan. Yan oh. Nagpo-focus eh. Yun o. Yun yung mulberry na yan. Tingnan nga natin. Yan. Ay kasi yung focus ng camera. Yan guys, that's mulberry. Mulberry yan. Oh, hi guys. Dito na tayo. Ayan sila. Nag-start na. Ngayon guys, yung tataniman namin ng gulay. So, yan si Imar, tsaka si Dennis, tsaka si Ikay. Tatanim tayo guys. Okay, ikaw ang mag-ano kay photographer o ano, videographer. Ayun siya muna. Yan ako pinuka. Ay, tatanong mo si Mar. Okay. So, yan pala guys. Baka gusto nyo ng ano, PM lang. Baka gusto nyo na. Hindi pa ear. PM lang dito guys. PM lang. May ear dito. Mga kung mga malalaki. Ay, badalanan yung ini person eh. Kuhaan. Kuhaan mga bato. Kumbutan tayo ng uhot. May uhot, amin doon uhot. Bubutangan tayo uhot. Yeah.
upo itong tinanim ni mama. Yan, upo. Tapos na. Bunyag na lang. Dagdagan mo din, upo. Hindi pa na ako. Pichay. Dili lang? Ha? Didi. Didi ako sa gilid. Margo, ay, ano na, upo. Dili lang pag ano to, dili pwede yan, ano. Margo sa pichay. Digit. Pichay. Pati itong bok choy. Kung makikita nyo guys sa likod ko, may mga tanim na mais. So, tanim yan ni Papa. So, bali, yung mais na yan is, yung variety is yung yellow corn or feeds siya. Feeds. So, yung nakaano na yan, sabi daw kukunin yan pag nagkaroon na, pag nagpuso na or pag nagkaroon na siya ng fruit. Tapos naging ano na, parang yung corn na siya. So, kukunin yan kasi gagawing sa silage na pagkain ng baka. So, yun yung ano niya, purpose nun. So, makapag ano na yan, may ano na, may ari na yan pag na-harvest. So, one of the ano dito is hindi sa kanila to guys ha, hindi to sa kanilang lupa. Bali ang ginawa lang nila, gusto nila kasing magamit itong lupa, nagpaalam sila sa may-ari nito guys, ano. So na mag-garden dito. So fortunately pinayagan sila at mag-garden nga. Kasi marami kaming seeds. may mga seeds kami. Yung iba hiningi ko. So from Department of Agriculture, yun sa DA Masbate. So may mga binigay silang seeds. So nakatago lang din yung mga binili kong seeds ng lettuce, ganyan. Yung iba binigay din. So tinago lang ni mama, hindi pa naman expired. So tumutubo pa rin. Okay pa naman yung germination niya. Yun ang gagamitin namin guys para magkaroon kami ng garden. So ang kagandahan lang guys ng may garden, libre na yung gulay. So alam naman natin dito sa bukid guys, although mayroon naman accessible road, meron naman ano, wala kang pambili ng pang-ulam, kung may garden ka walang problema sa ulam. Tsaka mas nakakatipid guys dito sa bukid kasi hindi masyado magastos sa ulam kapag ka may garden ka. Yun lang naman guys, simpleng pamumuhay lang naman. Kasi kung sa city talagang kaliot ka nang bibili ka ng pagkain kung wala kang tanim na gulay. So kung walang ulam, yun lang, gigisa ka lang ng gulay or maglapwa ka lang gulay, okay na. So yun guys, ang kaayusan ng may gulay, tsaka healthy yun guys, ano. So inaano natin, tawag dito in our vernacular term, in-care nato na magkigwa kita sa gulay. Agod ang buhay, hayahay. So ito guys, parang ano lang, update lang. Failure itong dito yung sa mga pechay guys, failure yan. Gawa nga, yun nga na bagyo. Tapos hindi siya mataba yung lupa eh. Ang ginawa ni mama, ayan. So guys, yan, ginawa ni mama, since na yung tapos na yung iba kong ano sa lettuce, nilagay na lang yung sa paso. So yung mga natira dito guys, yung katulad niyan guys, katulad niyan, mga pechay, nilagay na lang sa paso. Tapos nilagay na lang sa paso. Tapos yung iba dyan, natitira pa. So tapos nilagyan pa rin niya ng net. Yun yung sinabi ko, lalagyan ito ng net. Gawa ng marami kami dito guys, manok.
Yung manok kasi gusto nila yung mga ganyan, yung mga leafy vegetables din kasi vegetarian sila. Vegetarian guys yung mga manok. So dito palalagyan ko pa rin to ng ano, magbibili pa rin ako ng mga ganyan no. Paso. Siguro mga 50 pieces pa rin para marami siya. Then we were riding down the hill. Summer breeze came from the sea. Nighttime dances, colored bills. Morning sex under the tree. so update ko lang din kayo guys. Ito yung mga tanim ko. Ito yung philodendron guys. So Berkins, philodendron Berkins. Tsaka ito. Yan o. Wait lang. Yan. Ito yung philodendron ko guys. So yung bayaw ko galing ng Burias. May dalang mga shells ng ganito. Yan. So nilagay ko siya dito. Hinugasan ko muna to guys. Hinugasan ko muna to para walang trace ng salt. Kasi delikado sa tanim. Binabad sa tubig. So katulad nito guys. Takmulan. If you don't love me anymore, will you? We were riding down the hill. Summer breeze came from the sea. Nighttime dances, colored bills. Morning sex under the tree. All in all, it was my fault. Don't you see I'm feeling blue? Yung pechay tsaka bokchoy, yung mga green leafy vegetables, yan yung upo. Kasi dapat hindi sila magkalapit eh. Tapos yung may mga ano din, may mga sili din doon, sili. So update ko kayo guys sa mga susunod natin na vlog kasi i-vlog natin to every week kung ano yung progress. Ano guys? So maraming salamat sa panonood. Stay safe and God bless. Bye bye.